Nagbabalik para ikaw ay aking diligan. Huy! Hindi, diligan ng kaalaman about sa pag-ibig kasi nga ang goal natin this year ay magka-jowa ka na pero dapat sa tamang tao na. Wow! Kaya naman mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 red flags sa first day. At recap na tayo mahal. Sabi ko una, red flag yan kapag all about themselves. Ito na yung sinasabi kong narcissistic. Di ba? Imaginein mo, buong date nyo ay talaga nga namang siya ang nagsasalita, siya ang topic at ikaw tagapakinig. Mahal, hindi niyan kailangan ng jowa, hindi niyan kailangan ng partner, ang kailangan niyan, audience. Kaya red flag yan, ha? Ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, red flag yan kapag rude or talaga nga naman bastos sa service crew at staff. Kasi, di ba, first date nyo. At minsan, kakain kayo agad, di ba? Magkakainan. Hindi kakain sa restaurant. So, ma-observe mo talaga kung paano umorder, paano tawagin yung mga crew, yung mga service staff, paano pakikutungo, at doon pa lang makikita mo na at ma-judge mo na yung tao kung paano sila magpakita ng kanilang ugali. So, imaginein mo na lang mahal, pag naging kayo, baka talaga nga namang ganun din ang ugali niya sa relasyon nyo, di ba? Kasi imaginein mo, character yon, hindi lang mood. At gusto mo bang magpasakal sa taong pangit ang ugali? Di ba hindi naman? Kaya hanggat maaari, pwede ka pang iwasan ang red flag na bastos. At syempre mahal, ang pangatlo naman, red flag yan kapag poor hygiene. Diba? Ang pogi mo nga, ang ganda mo nga, tapos nanununtok naman yung amoy mo. Diba? Dapat mahal kung gaano ka kapogi o kaganda, kapresentable sa picture, sa video man yan sa social media, dapat panindigan mo, dapat ganun ka rin sa personal. Dapat mabango ka rin. Diba? Ikaw kasi, porkit gwapo o maganda, naku, isinasantabi mo na yung amoy. Hindi pwede yan. Huwag mong i-gaslight yung sarili mo sa looks ng tao. Mali yun. Imaginein mo mahala, self-care yun. Pag-aalaga yun sa sarili. So kung hindi niya naaalagaan at nalilinis yung sarili niya, ay baka hindi niya rin magawa sa bahay nyo, hindi niya rin magawa sa magiging anak nyo, hindi niya rin magagawa sa'yo kasi nga ang sarap kaya magpaliguan. Ay! Ayun yung sinasabi ko. Kaya magjowa kayo ng may good hygiene. Na kung saan talaga nga namang amoy mabango, mukhang mabango, at talaga nga namang hindi magiging problema ang amoy ng kanyang katawan. Kasi ang hirap kayang jumowa ng may amoy, di ba? Huwag nyo i-look forward. Huwag nyong isantabi ang hygiene, lalo na kung hahanap kayo ng mapapangasawa. Okay? Kaya ako lagi ko sinasabi at lagi kong pinopromote ang good hygiene pati dito sa trabaho ko, oo. Kaya kung naghahanap kayo ng tamang tao na talaga nga naman may good hygiene, mabait at willing maging partner ng buhay mo, baka pagkakataon na para sumugal ka para sa DJ naman. What? Total available naman si Kim Chino, bakit hindi mo ako subukan, di ba? Kaya okay lang sa akin, no? Okay lang sa akin na kung maliit ka basta presentable ka. Kasi nga kapag malinis ang tao, gusto ko lang sabihin na so clean, so good. Ala, iba yun! Baka iba yun. Anyway, mahal. Maraming salamat sa mga natumutok, nakinig at nakipag-bonding sa ating Chinitox. Maraming salamat. Bukas 6 to 9 PM pa rin naman tayo. At muli, akong Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to, si DJ Kim Chino. Susunod na po ang sina Rakitela.
Rakitera at Titan Jello sa kanilang programa Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatil na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.